Isang AI in a box internet device mula sa PLDT ang ipinagkaloob sa San Joaquin Elementary School sa lungsod ng Mabalacat bilang bahagi ng Learning Support Initiative ng Pampanga Press Club o PPC. Pinangunahan ni PPC Chairman Noel Tulabot ang turnover ng device kay School Principal Diana Hernandez. Layunin ng programa na makatulong sa pagpapalawak ng access sa digital learning resources at internet connectivity ng paaralan. Ayon sa PPC, ang donasyon ay bahagi ng outreach program nito sa pakikipagtulungan sa PLDT upang suportahan ang pag-aaral ng mga estudyante at palakasin ang learning environment sa mga lokal na komunidad. Dumalo rin sa turnover si PPC member Wency Marin ng New Media Pampanga. Kasabay ng aktibidad ang pamamahagi ng school supplies na donasyon ng ilang lokal na pamilya na humiling na manatiling anonymous. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, balita ang totoo. King Balen Susuyo.